Ada si Manguda sa Bundon, dia si Putri Matarintis. Dia diberi narinaw ay bulmitingiran sa frekuensi sa 875. Si Pagapak sa Bundon, ubang kalipati. I know. Kung nagyo siya frekuensi si Putri Matarintis, nagyo siya. Siya Totsen, Pagapak sa Bundon, inshallah na di ka mangalipatan. Ginawa na, kurang siya si Pagapak. Enwari Pagapak sa Bundon nga o baka di ka pudi Matarintis na pesin siya may mga pudir ka. Oh, kaibigan ako, bisigin nga mo man. Terus kak? Ya po di siya buto-butan, ada saya busong. Lepas nak belum nak may ada saya busong siya butong. I know, Pagapak sa Bundon, niya nga susupuman na di ka nakatawan na mo din siya basta niya masuk mga kaming brunian, mga taga Mercedes, sisiran, mga taga, basta madakal sila, taga Leong, piano bukan, na di rin katawan ka, yun niya pa kaman na benar na kaya to kawan kali pun gua kapipita na lumini mo siya papabit terus kagak los enggak araw ka ba na masod
Si Makiraga. Mga pagaritan ay siya kabara isa kuha. Mercedes. Siya buhay na namin ako din ada si. Ha? Lado dun. Ano misnari pagapaknaw baka sa sumiman daw? Alhamdulillah. Yan nalamat ako baka sa sumiman daw. Pagapak sa ulo. Wah, sinjero. Simula ka siya man, ilawan. Saya ako hindi yan na sinjero. Umisil na baka sa sumap na yung ngayrang. Saya si Balikatan. Kay Balikatan. Ah, kalau apa kata si Balikatan? Katan, ha? Ya lah yang ada. Apa yang Pinoy? Anak pecah nubun niya kaya sumiran siya. Ada uno tu. Si Pagapak. Yati bohiran siya. Kami berungap dari Pagapak si Balikatan. Sampai Cibinuan. Kata ya sekalian.
tay aku sih ya. Ipon siya. Why Jun memerintah niya pudi ka dun. Pakai pudi ka sa buki Bapak Sumi kasih saya. Kata si Bapak ka Sumi hari Jun. Tahu masih man? Posisi nga saya ngad. Si Jun. Si Jun. Kata si Belak Champion. Solutan sa Tanulang. Nagos. Auto dia gila may ito. Hindi wala ka naman di pagapak sa bulo.